Mabuti pa sa doon. Bawa mo yung nangyari niya. Parang, nakakalilig. Ganda nga. Sarang stick. May ganda to, papayo pa to. Isa niya ba yan? Isa niya ba yan? Ano, tutulong mo kami sa kabila. Parang gusto kong magpapati sa may kuldotong. Bilang mo dito. Michael Dotong, hinahamon ka namin. Gawin mo itong ginagawa ni Paring. Relax lang. Relax lang. Relax lang. Hinahamon namin si Paring Dotong. Kami ang nakasukoy. Kung kaya mo itong gawin itong ginagawa ni Makasali. Himala. Sumabay may ari. Sumabay. Sumabay. Sa Agustin. Kapit na sa palikay. Ano ulit pala dyan? Kangin ng produce niya dyan. Oh, saan daw sabi niya pito? Oh, di ba? Sabi naman. Laano ka aggressive? Ang aso. Oh, ay mamahan dito. Oh, dati mabigyan niya. Okay. Oh, sige lang tapos. Mukha na sakit, kakayain. Yes, parang Ay, sala ka lang yung paso, alam ko yung tamas, tama ko yan. Ano po yung mga susunod na video, sama susunod na video namin. Ito, lang.